Ano man yung ingon nga di ka Holmes? Asa ka ng balay na agaw ni Bruce Willis, no? Nakautang si sports car sa ako ang kumpanya nga gitrabahoan. Ano paningil man, di palakaw pa dyan ko sa kong manager ni di ka Holmes, pati pagkainita. Ingon niya, di ko na madatahan ang 5 ka buwan nga bitay, ipa-embargo niya na ako ang sports car. Kini si Buyak Spinya ko ang pangalan ko no sa nangutang og sports car. Papaningil yan ako, kung di ko mudata siya sa iyang bitay nga 5 ka buwan, ipa-embargo ang sports car. Ito ba? Di na ako maglakaw yung uli, basta di mudata, embargohon gina ko ang sports car nga yutang ni Buyak Spinya. Kung tanap sa bagay, ini sinaha ko nagkatulong ba? Sa duha tulo. Hindi silang balaya. Tari, uwi na. Bait. May asawa, may uyab. Umot o uya. Hindi pa kayo. May problema na kung karoon ba. Sitwasyon na napoy dagang utang. Kanina, aningil ko. Ay, stupid, kurinti. Visit. Ayo. Ayo. Kumay tao. Sa kanila. Animal, maningil sa kistina. Ayo. Bye. Ay! Ayo. Ay! Ay, sir. Ay, mayong ako niya, sir. Oh, lima. Ika-agaw ni Bruce Willis, sir. Oh, kanuan? Saan lima? Ni ako, sir, kanaan. Pwede ko makadayon, sir. Stop. Salamat, sir. So may problema na to. Ika-agaw. Sorry, likod. Salamat, sir. Ika-agaw ni Bruce Willis, sir. Igagaw may tagura na to. Ay, salamat. Pilihan dyan nga. Pisulan mo sa upo. Wala ka sa may problema ni mong kadali. Ano yung ko, sir? Ako may tugon sa manager sa kanaang sports car nga imuhang giutang. Sa itong kuha? O, ito puwa. Dugay na mong gusto. Dugay na gani nga, no, sir, sa 5 ka buwan ni mo nga bitay, nga wala ni mo mabayre, ako mo i-blame sa manager nga anong makuno ka na ko panila. Ako kailangan agot. Di lagi. Ang ato mangkulmo, kanain yung management ha. Ikaw kabayad. Mao gani, sir. Ako andam kung musabot ana, sir, mabitaw nga. Ika gyud sa opisina gani hagan lakaw kong ripadong. Kay kung di ko makabayad karon sa imong amuruso nga 5 ka buwan, akong baguho ng imong sports car nga gi utang. Ako iguro ko ng 2 months trabaho, sir. Di mo sabay ka ng dunay na kumikira na ba eh. Yeah. Na siya. Sila si Tugsog si Tulits. Oo, si Tatay Pisot. Oh, sila na kumikira ko. Sabi, kuha dito ka na sports car. Okay, bahala ni mo. Nakaroon ko may 5 ka buwan. Kung sa kalisod na to, sila paningla dito. Ano kumikir? Ganun ako man. Bungod sa ugok. Anong sila may ako paninglo? Ngay kami nangutang itaon ang nabay. Susunod na yung taon. Bungod sa ugok yung taon. Manay nakapait ba? Sabta sabi. Ang nagkumikila na, sila si Tulits o si Tutong. Si Tutong ay nanay nagang kwarta dito. Wala pa makinita. Kato si Tutong Tugsok. Abi naman kung sa, ni utang lagi yung taon to na ko sa nila sa Spartan. Wala gani kabayad niya. Isiyo paningilong na to. Umutso ko. Sa ito ba ako ni magkabayad na niya eh? Simple. Ikaw gibay, ikaw di na ni mo bayaran mo ang 5 kabuan ni mo nga maruso sa sports car ngayon mo hanggi utang sa mong kumpanya. Magpupos yung kukuha na bay. Kanapin daw maglakaw ko pa uli. Kainit kayo no? Kita na ba yun? Bito ba eh? Sultin mo sino ba yan? Ang sports car ba yan? Kukuha lagi. O, ang ingon na ba sa mong manager, pasig kunugwa ka kabayad to kay sige panchik sa nang dito sa Dabatayan.
Nga, siyempre. Imo na kuno sige sakaya na kamong auto niya okay bayad. May bugog ka na. Lagi, bay, sorry na ka ba yan? Ano, masulti lang ko sinor ba? Matagak because Mactan Prince ang sports car, bay. Bungos ako man imo na yung parking dito. Asa na malugay? Tunay lang plaga, tagak manggudago duha man na. Ay si Pinuang bay, kinang lagi na ko yung may embargo bay. Embargo ko na ro asa. Doon ako sports car sa dia. Ako ni uli. Tato na lang, pareha naman design. Oh, basta ginawa kayo madaron mauli yung sa opisina ka namin ako na doon. O sige. Importante nga na ako yung madaron kaya naglakaw ko puti initaan hindi ka homes. Eh, mo Huwag mo lagi. sige ka magtawag din sa opisina kung sa mga resikito sa mga giutang nito. Sige bay, para di ta maglalis. Ako lang pa uli. Ang sakyanan. Eh, wasong kinanglan na na. Para di ka magka-problema. Ha? Yung siguro, ako nang dawatong niya importante nga ako masakyan pa uli dito para mapakita na ko nga nagtuman ko sa trabaho sa manager. Nagagi tayo sa skulis kate na agi ko auto ni Guli. Gapuhan auto. Mo sige ba, gwapo mo kay polo ngayon ko mag-auto ipa uli. Tara bay. Kanila ko na kayo. Eh, ako na uli bay. Ila lang nga, wala ko yung utang bayan. Ako na uli, sakyanan bay. Kaya walang kinanglan na na. Ano sa ako? Kanili ay! Oo ka na. Sports car na siya. Masama pagsakay na kuha ni Pauli. Ako na, kusama na mo. Ano niya po na yun? Eh, kala niyo na